Ayan, good morning mga kalingap. Giniba na po yung yung gagawing dito po ang gagawin ng tindahan ni Jenny tsaka ni Joshua. Ayun na po, pag nabuo na po to, palalagyan po natin ng Joshua Store. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best official lingap partner category A, Kalampitos TV. Para mas marami makapansin. Ayan. Tara po, punta po natin yung ibibigay na po natin kay Jenny yung budget para siya na lang mag-manage nung pagpagawa sa tindahan. Ay mga kalingap, punta tayo kay Joshua. Ito po, ito sa tatay. Pagatay. Hello Joshua. Ayan, nakita ka na naman ni May lagnat po ako dyan, Tita Renz. Ay, may lagnat. Kawawa naman Anong yan? Naginom na ng gamot. Yung ubo. Anong gamot niya? Yung antibiotics sa ubo. Bali ka, kasi pupunta kami ng diet. Iwan ko sa yung pang manage dyan. Ikaw na mag-manage pagpagawa dyan. Materialis. Ngayon kayo pupunta? Bukas pa. Yan, umpisa na ba yan, ma? Ngayon? Baka Kasi, bukas. bukas pa. Ng mga materials. Bibili ka. Giniba na pala yan, Ayan. Hello, Joshua. Tita Renz, Ayan. Ilang araw ng kagabi. mainit talaga, Garusanay na siya. Anong pinanim mong gamot? Yung sa ubo, tsaka yung antibiotics. Reseta dati sa kanya. Ayan. Si Joshua. Ay, nag-ubo. Hello. Ay, naubo talaga. Ay, magkakaroon na kayo ng pangkabuhayan, tindahan. Wala, naubo. Ano kasi ngayon, yung ulan init Wala. Pina-check-upan mo na. Naklima, hindi ka. Nakalakdang yung primary. Lockdown na. Bakit ta? 4 pa daw bukas. Tano? Baka may nag-positive. Positive dun. May isang pa, si Mano. Hindi pa walang bukas na hospital, Sa Naga, rin. Oo, doon sa Ayan. Nakakuhay ka kagabi. Kagabi lang nagsinat. Matamlay yung mata niya, Hindi na, hindi na, Mainit kaya. hindi nakatulog. Hindi siya natulog. Iyak nang iyak, hindi man naiyak. Hindi man naiyak. Parang namamati lang niya yung Hindi, pag gutom siya, nalalaman mo lang. Pag to nagdidili. Kaya sili-sili. Ayan. Sa mga tatay Kumano parang di Diyos pa. Ayan, Tita Cora, Tita Taiwan. Kita mo naman si Joshua, may lagnat. Wala. Parang madikit yung ubo niya, Wala. Panahon kaya, init ulan, Init ulan. Nabigla, ganyan din ito. Nabigla lang na Nasip ko. Ayan, bigay ko na sa'yo yung Ikaw na mag-manage, Tapos palalagyan natin ng yung Joshua Store. Ako na lang mapatarpulin. Tarpulin. Bali, 7,000 binigay ko na sa'yo. 23,000 na dito. Ikaw na bahala, Ayan. Pagpagawa ng bahay bigay ni Ate Taiwan. Salamat po, Ate Taiwan. Sakit po ako, Ate Taiwan. Ayan.
Kawawa mo na si Joshua. Naghahalak. Pabilang na lang kung 23,000. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124,
Ayan. Salamat po, Ate Taiwan. Ayan. Ikaw na bahala, ano? Kasi punta kami diet bukas. Salamat po. Mga 2 days lang dun. Ayan, mga kalingap, busy sila Ate Jenny at Joshua. Ayan, good morning. Ayan, dito na pala ng presko, ano? Opo. Ito. Wayan si Kuya, oh. Hello, Joshua. Dito na talaga kayo. Oh, dito. Tutulog. Ayan. May yelo ka na rin ginagawa. Wala pa Kuya kasi wala pa Ah. yung ano, Ito po, yung kasoriko. Tito Cora. Yung paninda ni Jenny. Puno-puno. Parang tindahan na rin. May nyug. May bigas din kayo tinda? Uubos na Kuya. Ah. Hindi pa kayo nakapamili? Hindi pa po. Okay naman bentahan. Okay naman Kuya. Lalo ko siguro kung tabi kalsada, no? Oo, sabi nga nila. Oo. Ayan si Joshua. Hello! Oh, blooming si Joshua. Wayan si Kuya, oh. Hello, Joshua. Ayan. Yan lang yung naka. Ay, nagripak-ripak ka na. Oo, nagpapakita. Dapat may plywood pala yung ano, yung Ano? Oo nga Kuya, di malaman nila kung paano gagawin dyan. bilan natin pagbalik ko dito. Pag inano lang yan. O dapat. Kahit ano na lang, kahit tamtax na lang ano. Lagyan na lang. Yung pag masamang panahon pwedeng tanggalin. Oo. Pang ano talaga yan, signage, yung tarpaulin. May bigas kang tinda. Wala na Kuya. Busy-busy oh. Si Jenny. Hello po, Tita Cora, Tita Iwan, Kuya Ernest sa ILS po. Maraming salamat po. Tanda mo pa yung mga sponsor na. Opo. Sige, napadaan lang ako. Opo, Kuya. Pinano lang kayo ni Tita Cora. Sige, salamat. Opo. Ayan. Bye. Ayan, Tita Cora, punong-puno. Yung ano niya. Ito na yung electric pan, no? Nagamit mo na. Okay na lang. Yung libre. Sige, bye. Kuya, Ah. salamat. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Kalingap, Kalingap, dance, dance. Kalingap, Kalingap,